We got some new plants here. This is a palm. We got another mini rose plant here with very tiny roses. See, it's red or slightly pinkish, but it's got variegated petals. Arghentrock. So this is the first mini rose that we bought. So the buds actually change colors. These are our plants that we've now hung on the wall. Look at this pepper. It's very wrinkly pepper. I think it's spicy because it's very wrinkly. Usually wrinkly peppers are spicy. Don't know what kind this is. And our eggplant. We have one baby eggplant right here. See. More chili plants here. And this is our new rubber plant. So rubber plants like this actually grow into big trees. They're of the ficus kind, so they grow large and they bring down aerial roots, some of them at least. So this is the plant platform that we built from Russian pine wood, so it's serving its purpose quite well. This is the new umbrella plant that we bought. I actually thought it was papyrus, but it's actually of the same genus. So the real papyrus plant from Egypt looks slightly different, but they're of the same genus, so might as well call this papyrus, but locally it's called an umbrella plant. So ito dadalhin sa kabila. Ito pa. Ano malalaman niya? Dwarf Cellum. Dwarf Cellum. Cellum. Dwarf. Ayan. Kabila ko yan. Ito Cellum din to. Sa kotse ni Wendy. Sana do yan. Oh, ito yung Sanado pala. Alam yung kanta ni Olivia Newton-John. So nilalagay mo sa shade dahil ayaw nila ng araw. Oo, hindi pwede ng araw. So, hindi sila pwede pala siya. Okay, alam pala. Harangan mo dito. Ayun, araw. Dali yung gusto mo. Oo. Anong palm to? Red palm. Oh, nakabili ka na pala ng red palm. Bakit hindi red? Mukhang orange siya. Pag lumaki daw yan, red. Sa akin. Ayun, ito, kanila. Oh, meron pala dyan yung yung binili yung pang water na, pressure water. Yeah, mura kasi siya doon. Ano ba tawag dito? Yung pump, pinapump daw tapos nire-release dito sa labas doon. Mura ang 150 na. First pump here, release. See it done. Pabili pa niya si Mami? Oo, di ba? Ito kay Arlene to. Ano daw niya, i-rehab daw niya. Anong plant to? Ewan ko ba naman doon sa tindera, hindi masabi sa amin kung anong plant. Ayun yung last na din. 7 ba last dun sa QC? Tinatanong namin kung ano eh. Hindi kayang identify. Oo. Hindi niya masabi mga... Marami dun sa QC na hindi nila alam yung mga plants. Pag nagtatanong ka, parang yung mga bantay, nakadepende sa ano. Pag wala yung amo, hindi nila masagot ang tanong mo. So okay din yung nanonood sa YouTube para ma-identify iba kasi yung ibang YouTuber nag-identify ng plants. Tara nito, ano ba ito? Fortune. Fortune plant yan. Ito sinasabi mong Orlando. Hindi mo sure kung gusto ang araw or not. Oo, kasi nag-ano yung leaves niya. Sa ayaw niya, araw. Oo, mainit ang talaga yung araw na. Kahit morning sun.
Oh, yan yung pots na binili nyo kahapon. Hindi. Ang sa araw. Ayun, binili ko. Walang butas? Ilang butas. Yeah, there are no holes in these pots. Sa taytay ito binili. So you have to punch holes in these pots. 50 pesos. 50. Yan. Is this a pot? Is this a flower pot? Sa bird. Oh, it's a bird feeder. But it can be used as a pot. Sa ano? Sa kulen siguro. Oh, sinipa yung halaman mo. Ay, Jekyll. Dapat dito ka na lang. Okay lang, sandali. Kamusta? Ganun. Nawawala yung ano ko. Lupa. Yung... From the gardener's center. Ayun lang dapat oh. So ibig sabihin nga, yun nga, ito para mag-collect yung tubig dito. Oo. So sabihin mo kay Lloyd, kung gusto mo nga mag-collect yung tubig doon para palagi may konting source yung plant ng tubig. Okay, so we're heating up these ice pigs. So it will be used to punch holes in these flower pots. There. Quick as that. Okay na isa. Isa lang po. Oh, dalawa. Pero isa, okay na. There you go. Para sandali lang. Kuya, para isahan na lang. John Lloyd! Dami. Wala butas eh. Oo nga. Butas mo daw po. Dahil wala ako. Tumigas siya. Parang clay yan eh. So, this is clay soil. Babay wala. Babay tita. Babay tita. Sige. Nasa gitna lang? Yung tatlong butas, kuya. Ha? Yung tatlong butas, nakita mo? Yan ah, you got Ganun-ganun mo para lumulungan. pots with holes now. Ikutin mo. See, we've got a hole. Tumigas siya. That's clay soil. So if you look at this plant, it's planted into a bed of rice husks. Ipa. We call this ipa here in the Kung Philippines. malaking ganyan. Kala ko na So the reason why is they're conserving soil. wala naman dito. Nay, pera mo na yung 500. Good morning. Ano, kukunin ka? Yung dalawa, Ito. sa sasakyan natin. Sa sasakyan? Sila kotse. Ay, wait. Itong dalawa. Ayan, sasakay sa kotse yung dalawa. Ah. Dito pala sa likod ng... At sige, kami na lang para- ngayon. Umabot. Ah, sige, kami na lang. Salamat. Kaya niya. Sakay ko ka. Amin na lang. Sakay. Oh, isasakay na. Ito. Ah. Ano dyan? Yan, dalawa. Ito atin. Sukli po. Salamat. Thank you. Sige. Ha? Ilagay na lang sa tabi ni Kelly yung paso. Dati atin ito isa. Arghentrock. Look what we found here. It's a tiny skink. That's not a boutique. That's not a house lizard. It's a skink. There it goes.